Magandang araw sa inyong lahat! Ang surprise mo deliver ko ay magtutungo ngayon sa Dasul, Pangasinan upang ihatid ang pasorpresa kay Ma'am Yesa Dana na sineselebrate nga po ang kanyang 18th birthday. At ang nagpa-surprise sa kanya ay ang kanyang ina na si Ma'am Rosalie Fajardo all the way from Hong Kong. Kaya kung saan ka man sa lupalop ng Pilipinas, ang surprise mo deliver ko ay handang maghatid ng sorpresa para sa iyo. Kaya't ano pang hinihintay natin? Halina't saksihan natin kung anong magiging reaksyon ni Ma'am Yesa. Ano pang masasabi natin? At na! Sa isang katulad mo, inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Naka-vlog tayo kunwari. Naka-play ka na. Oo. Hi guys! So, dito na tayo ngayon. I-meet na natin ang ating childhood friend! Ay, di bawal pa naman ka! Hindi mo kami nakikilala? Di ba sabi ano, 7 na po? Oo, kami. Usapan kasi 7 sana kasi hindi naman umalis ka na 3. Kaya sabi ni mami mo, sunod na lang kami dito kaya sunod ka. Ay, maganda sa vlog natin eh. Ayan, so ito na yung childhood friend namin. Meet na namin siya after how many years? Dali mo! Alalahanin mo, promise. Hindi mo ka naalala ng kapilan. Hindi mo kami maalala. Seryoso, ate. Ano ka? As in, hindi mo kami maalala? Ako si Mai. Alam ba, di ba na? Hindi, di ba, di batang pa kasi tayo. Bata pa. Bakit ka lang? Yes, sada na 18th birthday mo. Bali kasi ano namin kasi kanina 7 kasi nauna kasi kayong pumunta dito. Ay, di ko hinintay. Ay, grabe. Hindi, kasi diba sabi ni mama ko. Tapos sunod natin San Carlos kami kaso si mama sabi kasi ni Kwan, sabi kasi ni mama ko 7, diba? Kahit 7:30 kami mabiyahe, eh hindi daw pwede kasi may mga bata. Kaya kinausap kami ng Kwan, kinausap kami ni mami mo, ni tita na sabi po niya, sunod na lang tayo sa social, sanay niya yung hindi ka pa namin naisohan. Kasi dahil yung plate pa natin. Kaya ako narinig ko na tayo sa ulan, daw nagtaka na, tapos wala pa tayong pansin. Oh my God! Alam mo kami naalala. Yung mission. Hindi mo talaga may naalala ka pero? Nagkakaroon tayo ng ulan dati. Mag-hi ka sa channel.
Hindi talaga totoo yun. Ayan pala sir. Ayan, surprise niya ng mama mo. Pero na-prank ka na lang. Hindi siya na-prank. Ate, pwede bang magsinungaling ka na lang sa camera mo? Kaya lang nagulat pa. Pero na-surprise ka naman. Na-surprise. So, yan nga yung regalo ni mama mo para sa'yo. So, gagawin niya lahat para mapasaya ka yan. So, naging masaya ka naman po, di ba? Laniyak ko. Gustong iparamdam ni mama mo na kahit nasa malayo siya, is handa pa rin siyang magbigay ng saya. Gusto niyang iparamdam yung presensya niya kahit wala siya. Pero bago niya, mag-picture ka muna. Ate, tingin na lang po dito, ate. Okay? 1, 2. Ate, bali, ano pong gusto niyo po sabihin kay mama ko na nagbigay ng surprise para sa iyo? Okay lang yun, at talagang kanya na lang pag sino-surprise. Lahat na kasi no-surprise din ako. Baka naman, sabi niya. Tears of joy yan, ate. Thank you, ma'am. Right na. Hello po. Thank you so much. Picture din po kayo. Picture din po kayo, ate. Sige na, para na. Oo, sino yung sa taas? Tayo din po, picture din po kayo, kuya. Picture kayo, ate. 1, 2, 3. Ate, ikaw din sama ka. Sige din sa kasagot natin. 1, 2, 3. Yung sa taas po, mag-picture din po sila. Ay, picture kayo. Kayo din po, sama din po kayo picture. Sama kayo? Picture daw. Sabihin na lang. Hindi. Uli na kayo. Sige. Hindi ka dito, Chad. Kami na ka din. Ayan, sama kayo. Ayan. Sama kayo. Pakis ako. Sino? Picture kayo. Kasama ko. 1, 2, 3. Itutuloy na nga po natin yan doon sa loob kasi baka umulan mo. Ayan. So, ano pang hinihintay nyo guys? Samahan nyo kami at ipagpatuloy natin ang surprise para kay ate. So, aras na! Uy, wala dyan pala si Papa. Sir, picture po kayo. Sige na po ngayon lang. A few moments later. Picture po kayo, sir. Oo, kapatid mo kami. 1, 2, 3. Ayan. Pasok na po. Malaki ate. A few moments later. Ayan, so ito na nga po. Simulan na po natin ang ating message para kay Yesa. Ayan. At ito, merong hinandang message po si mama mo. Happy birthday, Yesa Dana. Nak, ang tanging hiling ko lang, mag-aral mabuti at pakatapos ka sa pag-aaral mo. Sana rin lumaki ka na maitakot sa Diyos at maging mabuting anak, okay? At lagi mong tatandaan, nandito lang si Mama palagi para sa'yo. I love you, anak. Maligayang kaarawan. Basang ko. More birthdays to come. God bless.
enjoy your day na love, Mama. Yun po yung mensahe gusto iparating ng kanyang mama na kahit po nasa malayo po si mama ay handa pa rin po siyang magbigay po ng saya para po sa kanyang prinsesa. Ma'am, pwede ka po ba namin tawagin ma'am para po magbigay po ng message para po kay Yesa? Or simulan muna natin kay Papa Puli. Message po kay Yesa. Kahit konting message lang po. Sir, dito na po. Kahit konting message lang po. Dito na lang po kayo sir sa lamig po. Sige na po sir, magdala kayo Maria. Dito na lang po. Kasi siya lang din naman makakatulong sa sarili niya. Sa tingin balang araw. Kaya sabi ko lang sa kanya, huwag na lang mag-tulong. Magtawag ko sa naman siya. Hanggang makahanap siya ng trabaho at comfortable na siya sa buhay niya. So marami na siyang magkakaroon na ng tatandas niya. Tapos yung hindi na siguro. Yun nga, mahal na mahal ka na ng papa mo. Laga mo na lang yung sarili. Yan na po. Yung kasapat po natin muna. Sa mga message po para po kay Ate Yesa. Kasi nagsusungit eh. Pero ano, huwag ka mo nang mag-boyfriend. Dito lang si ate Tita na magpapaya or kailangan ka mo na kausap. Ha? Alam mo na yung ganda na ako. Umiiyak pa sila. Grabe po ate. Message para kay ate. Picture na po. Kahit na yung napapakita sa'yo, mahal naman. Ikaw, mahal na person. Wala ko ng bagay. Sana kapag wala na gusto mo at makikita natin yung mga plans natin. Kita ka na. Yung kapatid mo sila. Dito ka mo. Hindi ko rin may message kay ate. Anong gusto mong sabihin kay ate? Ikaw, anong gusto mong sabihin kay ate? Anong gusto mong sabihin kay ate? Birthday message ko para mo kay Yesa. Okay, happy birthday. Dito lang po kayo sa laburo. Ayan, so yan nga po yung mga message nila at yun na, super yak-yak na talaga siya. Super emotional. So, dito nga po, magkana tayo, blow the candle. Dito na po tayo lahat na po. Sabay-sabay mo natin kantahan sa Ate Yesa ng happy birthday. Dito na lang po tayo. Dito na lang po tayo. Semi-circle na lang. Ayan.